Buenos dias, buenos tardes, mga amigos, mga amigas. Pagandang araw po sa inyong lahat. Ito po muli ang yung lingkod, Atty. Rene Bueno. Ako po yung humingi ng pasensya sa inyo sapagat medyo nawala tayo ng mahigit isang linggo dito sa aking YouTube channel sapagat ako po yung naging abala sa aking negosyo at sa aking profesyon bilang isang abogado hayaan nyo itong linggo na to tayo po ay babawi at magpa ng, uh, magpapublish ng medyo marami-raming mga blog articles sapagat isaw, uh, isa o dalawang petition na lang po ang aking tinatapos at katapos niyan libreng libre na naman po tayong gumawa ng mga blog articles lalong lalo na yung mga maiinit pinag-uusapan sa kasalukuyan Pero sa episode na to ay uh, pagtuunan po natin ng pansin itong medyo naging trending topic sa ating uh, social media. Ito pong uh, mga testimonyang Binitawan ni na Kerwin na uh, Espinosa, ni Espinido at itong mga huling nakita ko eh tungkol kay dating PCSO uh, General Manager na si Colonel uh, Garma sa kung saan nagbato siya ng napakaraming mga asosasyon laban dito sa dalawang senador na si uh, Bongo at uh, Bato de la Rosa na sila daw dalawa ay sangkot dito sa mga naging patayan no? yung campaign against drug na kung saan uh, nagkaroon daw ng reward system at ginaya yung DABAW model upang uh, i-implement itong uh, pagsugpo laban sa droga at uh, nagkaroon nga ng mga pinansyal na insentibo sa mga kapulisan at uh, bawat ulo nga daw ay may 10,000 reward no? kung ikaw ay makakapatay ng isang pinaghihinalaan na drug pusher or drug user. At uh, medyo seryoso itong mga akusasyon na binitawan sa harapan ng Quad Committee ni Colonel Garma at uh, at uh, may mga ebidensya yata siyang pinakikita kung saan talagang implicated itong si uh, Bongo at si Bato de La Rosa. Yan po ang pag-uusapan natin sapagkat after couple of days na nagbigay ng testimonya itong si Colonel Garma sa ating mababang kapulungan ay pilit na itinanggi ni Bato at ni Bongo ang mga akusasyon laban sa kanilang dalawa. Unang-una itong si Bongo, ang sabi niya ipapano ko madadamay sa patayan niyan laban sa kampanya dito sa droga kung aking namang posisyon ay isang special assistant at walang kinalaman sa police operations. Ganon din, tumanggi ng matindi itong si Bato de la Rosa at wala daw siyang kinalaman dito sa mga naging patayan noong, ng mga hinihinalang drug pushers at uh, drug users noong nakaraang administrasyon sa ilalim ni Rodrigo ni uh, Rodrigo Roa Duterte, dating presidente natin. Okay, so uh, tuunan natin ng pansin yung denial nila. Yung kanilang pagtanggi sa kanilang partisipasyon sa nasabing mga patayan na naganap noong nakarang administrasyon. Ito bang denial or pagtanggi sa isang uh, akusasyon sa mga criminal cases ay uh, may mabigat na timbang sa ilalim ng ating batas. Ang pagtanggi o yung tinatawag nating denial ay isang estratehiyang kadalasang ginagamit ng mga individual na nahaharap sa mga kasong kriminal. Ito ay isang depensa upang ipagtanggol ang kanilang sarili. Bagamat madalas gamitin ito sa hukuman, ito ay madalas na napatunayan no, sa mga kasong naisampa at naitaas dyan sa ating Korte Suprema. Ito daw ay isang mahinang depensa at hindi epektibo upang mapawalang sala ang mga inaakusahan sa isang kriminal na kaso. So dito sa episode natin ay tuklasin natin yung mga limitasyon ng depensang pagtanggi o denial at yung mga magiging legal consequences nito kung ito nga ang iyong, ang iyong gagamitin na depensa. Unang-una, ang akusado ay maharap sa isang napakalaking hamon No, sapagkat kapag ikaw ay nasampahan na ng kaso sa hukuman, ay definitely ang mga prosecutor or prosecutors na hahawak ng kaso ng nagre-reklamo ay kumakalap yan ng mga ebidensya upang patunayan ang kanilang mga akusasyon laban sa akusado. Andi dito yung pagkalap ng mga testimonial evidence. At dito nga sa kaso ni Bongo at ni Batu de la Rosa ay uh, dumadami ang mga testimonial evidence na naiipon ng uh, House of Representatives na pwede nilang uh, i-endorso sa Prosecutor's Office upang maging uh, parte ng uh, mga ebidensyang pwedeng iharap laban sa mga pinagbibintangan na naging sangkot sa napakaraming patayan na naganap ng nakaraang administrasyon. Bukod sa mga testimonial evidence, nandiyan dyan din ang mga documentary evidence. Ako'y naniniwala na hindi naman magte-testimonial evidence yan kung walang uh, nakasuportang documentary evidence. At yan ay napakahirap ding sanggain kung ganitong dumadami at dumadami lalo ang mga nagbibigay ng kanilang mga testimonya sa harap ng ating Quad Committee dyan sa mababang kapulungan ang jajan pa nga yung uh, other types of physical evidence na pwedeng iharap no sa isang hukuman kung sakaling tutuluyan ang uh, mga pinagbibintangan na naging sangkot sa napakaraming patayan ng nakarang administrasyon. So malaking hamon to sa parte ng mga pinagbibintangan. So sapagkat ang denial sabi ko nga kanina ay hindi isang epektibo at uh, isang mahinang uri ng depensa na pwedeng iharap ng isang akusado sa ating hukuman. Ang isa pang problema dito, yung uh, nasisira yung komunikasyon uh, sa, sa in between the lawyer and the accused. Sapagkat kung ang uh, akusado ay patuloy natatanggi sa kanyang uh, pagkakasangkot sa isang krimen at ito ay hindi niya patuto, hindi niya no, sasabihin ng patotohanan sa abogado at mga abogado niya, ay uh, may hirapan nasisira uh, ang open communication sa tang ang ating abogado ay mahihirapan gumawa ng uh, epektibong depensa upang uh, ipawalang sala no ang kanyang uh, kliyente so masisira lahat ang strategy ang kanyang mga binabalak no na depensa para sa kanyang kliyente na isang akusado so uh, 'Yan nang isa sa mga nagiging problema ng akusado kung hindi siya magsasabi ng mga katotohanan sa kanyang abogado. Alam niyo, yung patuloy na pagtanggi sa mga akusasyon ay uh, nagbibigay lamang ng pansamantalang ginhawa sa katawan ng isang tao. At yan ay uh, pinababagal or uh, dinidelay niya yung legal uh, na proseso upang magkaroon ng final decision sa kanyang mga hinaharap na kaso. Pero at the end of the day, mauuwi't mauuwi yan sa conviction dahil sa lakas ng mga ebidensyang uh, iaharap laban sa iyo at kung ang depensa mo lamang ay denial, may hirapan kang uh, ipawalang sala ang uh, iyong zarili. So uh, upang makawala ka dyan sa ganyang klaseng mga akusasyon, dapat talagang uh, ma-overcome mo yung mga ebidensyang iaharap sa iyo, yung mga testimonial evidence, documentary evidence, object evidence and lahat ng klasing ebidensya na nasa ilalim ng ating Rules of Evidence sa Rules of Court of uh, the Philippines. Isa pa napansin ko kung mapapatunayan na may katotohanan ang mga akusasyon laban sa mga senador tungang si Bato de la Rosa at si Bongo. Ito po ay isang malaking pagyurak sa fundamental right of uh, every person sapagat kung inyo pong alalahanin o no, sa ilalim po ng section 1 article 3 ng ating saligang batas dito po ay uh, mariing sinasabi unang-una sa listahan ng bill of rights that no person shall be deprived of life liberty or property without due process of law nor shall any person be denied of the equal protection of the laws. So kung susuriin ninyo sa unang linya pa lamang sinabi na ng ating saligang batas, no person shall be deprived of life without due process of law. Pero ang nangyari nung nakaraang administrasyon ay uh, sinikil, no, binawian ng buhay ang mga taong napagbintangan ng mga drug lords at mga drug users, lalong-lalo na yung mga bata no? Hindi sila nagbigyan ng pagkakataon na humarap sa hukuman upang ipagtanggol ang kanilang mga sarili kung sila man ay unisente o hindi. Sapagkat yan po ay nakasaad bilang isang fundamental right ng bawat mamamayan. Isang napaka karapatan na ibinibigay sa atin ng ating saligang batas. Kasi yung karapatan sa buhay ng tao ay baliwala yan kapag hindi mo yan nirespeto. Kapag hindi mo binigyan ng dignidad ang bawat tao, baliwala lahat, ang lahat ng batas, ang lahat ng provisyon na umiiral sa ating saligang batas. Sa pagkataanin mo ang mga sumunod na batas sa ilalim ng ating saligang batas kung wala nang buhay ang isang tao. So hanggang dito na lamang po ito po muli ang winning code Rene Vuelo.